Welcome back guys sa ating channel. Sa araw na ito guys, mag-i-install tayo ng GoPro sa ating motor. Bali, umorder tayo kay Shopee Delivery. Ayan, ito, binili natin. Ngayon, install natin to sa ating motor. Ayan, yung motor na yan. Kakabit natin. Yan, let's do this. Ayan guys, ito binubuksan na natin. Yan. Yan, mukhang matibay naman. Bakal siya ito. Kala ko kasi plastic lang. Baka kalawangin to pagka inulanan. Ayan guys, may kasama na siyang dito ng wrench. Ayan. Sukat natin. Yan, sakto. Tara. Yun, dalawang size oh. Siguro sa mas maliit na tubo to. Yan, may washer na kasama. Ayun guys, tapos na natin ikabit yung holder. Pinagpawisan tayo. At ngayon, ayan no, may kuno siya, parang pabilog siya dito. Yan. Na-adjust siya. Pwede mo siyang paganoon. Yan. Ano? Wait a minute. Who are you? May ayoko mag-video eh. may ayuda. Guys, may merienda. Gusto nyo? Kanto. Dinulse. Wala. Tikman natin. Yummy. And guys, kinuha ko na rin yung GoPro natin. Kakabit na natin. Mainit. Pagin mo lang. Yan guys, kakabit na natin. Sa likodan ko ka mong mag-agi. Nakaulam. Isang kantito. Ang dati ito. Tapos nakapamanan mo to. Ayun guys, tapos na yung pag-install natin ng GoPro camera. Ito na siya guys, oh. Yan, napakaangas. Oops, ako pa nakikita. Ayan guys, oh. Buksan natin. Ayan guys, oh. Yun nga lang, wala pa yung memory card. Ayun guys, mamaya susubukan natin yung Another one. stabilizer nitong GoPro na to, kung maganda ba siya o hindi.
guys, pupunta tayo ngayon sa pasyalan natin yung dagat, tabing dagat, punta tayo doon. Ayan, tingnan natin yung kalalabasan nitong natin. Takbong pogi lang tayo guys. Kakanan tayo guys. Ayan. Okay na. Pasyalan tayo guys, pasyalan tayo. Samahan niyo ako guys. Guys, so ito yung pinakamagandang natin dito, liguan, kasi may siya, resort talaga siya, may pwede ka mag-check-in. Ayan oh, sa loob niyan, ang ganda niyan, yayamanin yung style niyan. Ayan, Vilhamor Resort. Ayan oh, ganda. Guys, dito lang tayo sa unahan kasi walang entrance fee ata dito. Ayun no? Ayun guys, ayun, bali nandito ngayon tayo sa dagat. Ayan, kitang kita nyo naman, napaka presko.
Ayan, pagandaan dito guys, walang entrance fee. Ayan. Yung may bayad lang yung cottage pag gumamit ka ng cottage. Ayan, kaya sa mga gusto magpahangin yan, punta na kayo dito sa amin. Ayan. At saka ayun, nakikita nyo guys, oh, may duyan. Pahinga muna tayo guys, duduyan muna tayo. Ayahay. Pero tabi ko yan, upas ang cottage. Ang cottage, pagka gumamit sang cottage. Ang pira man ng bayad tabi. Ayun guys, narinig nyo, pagka weekend may discount 300 300 na lang yung cottage. Pag weekend naman 500. Ayun guys, maglalakad-lakad muna tayo. Kasi gawa ng hindi pa gaano talaga magaling yung paa ko. Mag-aapa yung kaliwang paa ko. Ayun, oh. Medyo mag-aapa yan. Kaya hindi kagad tayo nakapag-vlog ng mga nakaraan. Dalawa yung duyan dito, yung pa yung isa, oh. Ayan. Ayun, oh. Ayun guys, dito ko na puputulin yung vlog natin. Naging maganda naman yung stabilizer nitong camera na to, kaya mukhang magmumotovlog na talaga tayo. Ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. At huwag kalimutan na i-like and i-share itong video para dumami na tayo. Ayun, salamat sa inyo guys. Hanggang sa muli. Peace out. Pinsang ko. Ano? Den. Boss. Babalat daw. Magbabalot guys yung kumpare natin, nakasalubong natin. Ayaw ayun, oh, napakaangas ng motor, oh. RS, oh. Sana all may RS. Oh, napakaangas. Mara.
Yun lang, wala. Wala akong balot. Mas